wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think. Ngayon lang, unya ma'am, nindot ni siya kay ang cave na ang tubig diri na siya healing water ma'am. Wow. O, diba? Example na itong gikasugat niyo ganiha. Ah, Also dato bakit Pilipino to? na. Nangalang foreigner na. Vitamin C yun to, healing water. Pagawas. Nahimo ng model sa watermelon. Oh, ma'am, karon ma'am nani sa mga 14 or 15 feet ang tungas. Dili ma'am kay diop ang shark ron. Diop ma'am. Unya ang buaya murag. Ay, ito na buaya sa ibabaw. Ma'am, okay lang maligo ka buaya wadiha to sa LTO. Oh, ma'am, kamanta lang din na. Dito lang sa bus. Take your video. Yes, ang mga nakasapatos naman pwede lang sa gilid. May nakachinelas so okay rin yun. Ito sa gilid pwede mo face sa tubig sir ma'am. Nya facing diri tanan ha, kay diri ko mag-picture na. Oy, it's a holy water ma'am. Came from Sige lang, Stalak. sige lang. Ma'am, sige, ang uban. Ito naman medyo, nakita lang tagtagi dito kay medyo high tide kayo ron. Nadi sa mga 14 or 15 feet ang tunga. Gawad, nakapicture ka to? Nakapicture ka to? Oo. May pangalan sa swimming pool. Ang tubig diri brackish ni ma'am. Sagol sa dagat ug tab-ang. Gialaw nga pwede liguan kay ang tubig limpyo kay flowing. Unya nindot na siya healing water ma'am. Gahapon ma'am sir, din naligo diri 80 years old. Pagahon niya 50 na lang. Kay nag-dive dito sa bato na igo ang life 50-50. Pero ma'am, safe ang pud kunay maligo kay na may lifeguard gabantay. Pero ang ilang lifeguard, dili pa siya kaayo ka mamulangoy pero ka-practice na. Gusto ko siya masingit mga yung tabang. So tanawan tubig nice kayo nindot kayo kay tinaw ma'am. Unang kunay maligo nga malunod pasagdan na kay nice kay tanan po. Ang cave ma'am sir, dito siya na-discover ng isa sa duha ka bangag. Dito ma'am. Dugay na ma'am. Mura kahapon lang 16th century. Kaya na tungura farm sa Tagiya sa Yuta. At kung naglimpyo sila, nakita diri dapit sa wala nga may buhok gamay. Nagbuhok sila bato, na-surprise sila, nakadalo sila splash sa tubig. Ginaog nila, mo na nilang nakitaan. So karon kanang duha ka bangag, mo na lang siya agianan sa mga walay ticket. So man, kanyang Tagiya ni Roy na i-donate na sa farmer nga nakadiscover sa bato. Kunya kami mga volunteers. Ang kanang present